Hello mga ka-chippy, welcome po sa akin YouTube channel at salamat po sa mga nag-subscribe at nag-share. At sa mga magsasubscribe pa lang, salamat po ng marami. Wish ko na rin po na i-click ang notification bell at para updated kayo sa mga new video. Mga ka-chippy, ito pa lang ang aking garlic pizza baguette at ito ang aking mga ingredients. 1 piece French baguette o kahit anong mabibili nyo sa mga French bakery na baguette, 30 grams salted butter, finely chopped garlic mint, 150 grams bacon strips, 80 grams bell pepper, 80 grams chopped onion, pinch of dried oregano, pinch of black pepper, 30 grams cheddar cheese, 160 grams mozzarella, and mayonnaise and tomato sauce for the toppings. Hatiin ang French baguette sa 4 at itabay ito. I-combine ang French garlic at soft butter. Haluin lang ng mabuti at itabi. I-apply ito sa baguette at make sure i-spread mo siya sa buong baguette para yung lasa niya bawat kagat ay nandun ang lasa ng garlic. Ilagay yung bacon at i-align ito ng maayos para maganda ang pagkakalagay ng mga toppings susunod. I-season ng dry oregano ang bawat. Isunod ang black pepper. Ilagay ang onion slice. Make sure sa gitna mo siya ilalagay. Sunod ang bell pepper slice. Mga 5 sa isang pizza baguette. Ilagay yung cheddar cheese. Basta sigurado yung sa gitna ilalagay. Sunod ang mozzarella. Kung mapapansin nyo, hindi ko siya nilalagay sa buong pizza kasi pag naluto siya, mamimelt din siya at masasayang din. I-apply ang mayonnaise. At i-apply din. Ang last is tomato sauce. Kung ibibake nyo siya, make sure dikit-dikit siya. Kasi pag nailagay sa oven, yung mga cheese is mag-melt. Mas maganda, hindi siya mapupunta lahat sa tray. I-bake mo, iset mo ng 170 degrees ang oven at i-bake ng 9 minutes. Ayan. Mag-enjoy po kayo sa garlic pizza baguette na napaka-crispy at napakasarap. Thank you for watching.